Sa panahon na kasi ngayon, hindi na mahalaga sa akin yung ano. Bagay dati pa naman, hindi mahalaga sa akin ng mga material na bagay o pera. Mas pipiliin ko pa rin yung mahal ko sa buhay. At dahil nga ako, hindi po ito power effect o mas piliin nyo ang mahal nyo sa buhay o ang mga kaibigan nyo. Yan, i-connect na natin dito. Kaibigan, kamag-anak, nanay, tiyuhin, kahit sino, kapatid. Yan, wag nyo silang ipagpapalit o mas piliin nyo sila kaysa sa pera at material na bagay. So yun po mga kuwela, mga kabiyaya, isang mabiyayang araw po sa ating lahat. So ngayon pong araw na to ay ito yung itong araw na to ay pinakamahalaga na araw o pinaka-special na araw para kay Tito Oslek or Oslek Guevara. Yan, subscribe niya na kay Tito. So ngayon syempre, mahilig tayo sa mga surprise, no? Yung mga pag-surprise ng mga tawag dito, ng mga, ang tawag dun, na mental block ako. ng mga pamilya natin kasi napakasaya talaga na may mapasaya mo sila, lalo sa kanilang kaarawan. So yun nga po pala, no, at ngayon ay kagaling ko lang kalahati ng Grata de Ortiz. At so bukas babalik naman ako doon kasi birthday ni Mami Nelly. So ngayon bumili na ako ng cake para kay Tito Oslek. Ayan, red ribbon, baka naman. Goldilocks dapat kaso sarado eh. So ngayon, eto pa, may isa pa akong gagawin. At hindi po ako marunong magluto nito, no, dahil si Tito Oslek ay wala naman pong handa. Ano, siguro meron man yung shot siguro meron, pero yung handa wala. Kaya bibili ako ng spaghetti at ako na mismo magluluto. Hindi ako marunong magluto noon, pero andyan naman si Google, andyan si YouTube. Kaya ano tawag dito, wala naman imposible. Maano na ngayon ang panahon natin na high-tech na no. So yun, at alamin nyo din at abangan nyo sa pinakadulo ng video na to kung saan ko ba kinuha yung pera na pambili ko ng cake at spaghetti, no? Kasi tutusin po ngayon, wala ho talaga ako. Pero hindi ko naman to ipapakita dahil sa para konsensyahin yung tito ko. Hindi naman po sa ganun at power effect, no? Hindi naman. Doon kasi sa dulong video na may ano po doon, gusto kong tawag dito, gusto kong maging inspire sa ma-inspire kayo dun sa ginawa ko na yun. So abangan nyo, nasa dulo yun ha. So bilhin na tayo ng spaghetti at lutuin na natin to. Alright, so ayan na at maghuhulog muna tayo ngayon bago tayo umalis. Hulog muna natin to mga naipon natin barya dito sa aking alangkansya para sa aking mga kapatid. Yan, abangan nyo po ang aking tawag dito, ang aking video dyan kapag okay na siya. So gagawa pa ako ng mga tatlo nito. Yan. Yan, para sa kanila. So may surprise kasi ako para sa mga kapatid ko. So para ho sa kanila yan. Kahit pa barya-barya lang o yan, pinaghirapan ko naman po ipunin. Yan. Okay. Alright. Okay. So bilhin na tayo ng spaghetti. Kanina pa, ulit-ulit na lang. So ayan na yung mga ingredients. So yan, tomato sauce, magic sarap, paminta, cheese, ketchup, mantika, syempre sibuyas, bawang, hotdog. Eto, hindi to kasali. So yan, simulan na natin.
mga kuwela. Pagod pala magluto ng spaghetti. So pinapakuluan ko na lang yung pasta at tapos ngayon kukontakin ko yung mga tao doon sa bahay kung nandun na ba si Tito Oslek para ma-set up na natin yung pag-surprise, no? Hindi naman kalakihan to pero sure ako na matutuwa siya, no? So tawagan na natin ang mga kasabuhan. Alright. So ayan po, punta na kanina ko pa itong inaantay sila lahat. Ito na yung sauce, tsaka pasta, tapos cake. Andun ba si Tapili? Umuulan po, blessing, Tara. May sounds. Grabe lang tayo nito. Hoy, naan yung sounds mo. Makakainis. May sounds po. Post natin, may sounds. So yan. Yan na. Sabi, hawakan mo. Tutok mo lang sa amin ito, PJ. Hindi masindihan. Huwag mo na ilapit sa akin. Laki na nga ng uso ko, pinapalaki mo palalo. Hindi masindihan. Lakas ng hangin kaya. Lakas ng... Kaya maingay kasi. Tara na nga, punta na nga tayo. Ayaw eh. Kailangan nga, Bibi. Bibi. Bibi, naamo. Ikaw na. Happy birthday! Tulog ka! Happy birthday! Ba't ang dilim? Ba't ang dilim dito? Birthday to you! Alam na rin. Happy Yun, no? Huwag may tutok, ang gulo mo talaga mag-camera. Sorry na ba eh. Sabi ko tulog kaya umatras ako palagising. Yan o, happy birthday. Ito yun wala ako. Hey, may birthday boy. Birthday to you! Doon mo na lang lagay yan, Jong. Thank you. Salamat. Jing, salamat. Thank you. Uy, Ako yun, dyan. Ito kayo, ready ko. Nakahubad pa yung birthday. Hindi ko natutulog ako parang Wish ka muna dito. Ayan. Sana, invite sa lahat. Thank you sa pamain ko, kay Jay Gibada. Sa kanya, isa akong naging ganap na charity vlogger. Naramdam natin yung pagtulong sa kapwa natin. Sana tuloy-tuloy na kami pamain ko. At walang sukuan. Taban lang. Yun, happy birthday. Ay, ito Nini. Bumili nga din ng pansit. Ang daming hadlang. umuulan na! Umuulan, tapos ang lakas ng sound trip. Ay, gano'n. Tapos dito, panoorin mo na lang sa video ko kung paano ko niluto yan. Ang hirap pala magluto ng spaghetti. Yun, no? Happy birthday. Thank you. Grabe, may cake pa ako. Nakahubad pa po yan. Pupira, di ba lamang ko sinabihan? Naka-ready ako, tinitsura ko ngayon. Pag ito sasabuyan na, surprise nga. Walay. Sakto nga, ate pa. Sabi ko kay Tita May, hinaan mo, Tamay. Alam ko na yan. Wala. May mga sound trip. Ay, yan. Mulay mo, oh. Okay na sa taas, inayos ko na. Mapunta nga tayo dito sa taas, guys. Silipin natin yung pwestuhan mamaya. Tingnan mo, maisip yan. Yan. May. Dapat din ang start mo. Yun, oh. Guys na rito. Mga presko na dyan, ah. Ay, ito Manini. Jeppy, kiss ako. Kiss. Kiss nga ako. Ang bunso si si Jeppy. Tingnan nito, kiss ako, kiss. Kiss ako. Ayaw mo mag-kiss? Ayaw? Yan, oh. Yan lang,
May ko sa freezer, Jay, baka ano eh. Ha? Kaya sa freezer. Ilan taon ka natin to? 67 ka na daw, sabi natin, Ay, Rona. Rona Bailo, at Jerry First Nago Vlog, 28 years old pa lang ako. 67? Booster. Sabi ko, ano to post ni Ate Rona? Bakit ano, 60, 60, 67. 67? Sabi nun ni Ronnie, ano daw. Tikman mo nga to kung okay ba yung lasa niyan. Ano? Hindi ako marunong magluto ng spaghetti, nagpaturo lang ako. Oh, sarap naman. Okay ba? Lasang spaghetti na Ang daming ano, ang daming... Sauce. Hindi, daming lahok ah. Oo. Big time ah. Dinumihan ko talaga yan para maganda. Kami pa nagluluto to, ano lang eh, kalating kilo lang eh. Thank you, Jay. Salamat, salamat. Salamat. Panoorin mo na lang sa YouTube. Yan, galing ako kalating kanina eh. So sabi ko, uwi ako para surprise si Tito Osek. Tsaka panoorin nyo yung nasa dulo. Kasi nga, di ba nung nakaraan, sinabi ko na wala talagang akong pera ngayon na tiyempuan yung birthday ni Tito Osek. Wala. Pero yun nga, may naisip ako na dito? Paraan. Na, pero hindi naman yun sa pag-ano, no. Gusto ko lang kayo i-motivate dun sa video na yon, yung nasa dulo na yan. Kaya panoorin nyo. So panoorin nyo na ngayon para mas magits nyo yung sinasabi ko. Alright. So yun na, nandito na tayo mga kakuwela, mga kabiyaya. So dito ikukwento ko na kung saan ko talaga kung ano po talaga yung ginawa ko. Sa panahon na kasi ngayon, hindi na mahalaga sa akin yung ano. Bagay dati pa naman, hindi mahalaga sa akin ng mga material na bagay o pera. Mas pipiliin ko pa rin yung mahal ko sa buhay. Mas pipiliin ko pa rin yung makapagpasaya ng tao kaysa sa pera o anong bagay na meron o magkaroon ako, no? So, yun nga. At dahil nga ako, hindi po ito power effect or para konsensyahin si Tito Oslek, no? Hindi ganon. So, para gusto ko lang may motivate kayo na mas piliin nyo ang mahal nyo sa buhay o ang mga kaibigan nyo. Yan, i-connect na natin dito. Kaibigan, kamag-anak, nanay, tiyuhin, kahit sino, kapatid. Yan, wag nyo silang ipagpapalit o mas piliin nyo sila kaysa sa pera at material na bagay. So yun po, yung pera ay dito ko po kinuha sa aking iniipon-ipon na para sa pang motor ko at sa pang iPhone. Pero sabi ko may panahon para dito, hindi ko pa siguro panahon yun na magkaroon ako. So soon, sa sikap at tiyaga, makakukuha ko rin yun. So yan. So uulit-ulit tayo, no? Pero hindi naman lahat, no? Hindi lahat ay naigastos doon lahat, no? Pero mamaya syempre, andito pa naman yung iba, no? Kaya yun, ayun yung sinasabi ko na ma-motivate kayo na wag nyong isa-sacrifice ang mga mahal nyo sa buhay, kaibigan, pamilya, nang dahil lang sa pera at material na bagay. Yan. Ingat kayo palagi and God bless. And don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aking YouTube channel. At siyempre yung birthday boy na si Tito Oslek. Yan, Oslek Ibarra. At sila Bato sa paring Jones. At sa lahat po na nandyan sa description ng kanilang mga link. Pakisubscribe po, no? Maraming salamat. Ingat kayo palagi and God bless. Bye-bye.